kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Pat, isa sa maraming tagapakinig ninyo dito sa Valenzuela. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang karanasan ko kamakailan lang. Baka po sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ganito po kasi, hindi po naging madali ang buhay ko nung high school. Mahirap lang kami kaya hindi ako makasunod sa uso. Yung mukha ko pa punong-puno ng pimples. Patpatin din ako kasi kulang sa nutrisyon. To top it all, kulelat ako sa klase. Kaya naman tampulan ako ng tukso ng mga kaklase ko. Noon ngang JS prom at graduation ball, hindi na nga lang ako umattend. Kamakailan lang ay nagkaroon po kami ng high school reunion. Dahil umuwi naman ako sa amin para magbakasyon, di naisipan ko na ring umattend. Nagulat ako sa dinatnan ko. Marami sa mga kaklase ko, ibang-iba na simula nang huli ko silang makita. Hindi ko na halos makilala. Yung mga nambubuli sa akin noon, akala mo maaamong tupa. Halata sa mga itsura na inulan ng problema at napabayaan ng kalusugan. Yung mga popular at mayayabang dati, halatang hikahos. Baka sa mga mukha nila ang hirap na pinagdaraanan sa buhay. Marami din sa kanila hindi din ako nakilala. Siguro kasi nag-glow up ako ng slight. Makinis na ang mukha, nagkalaman ng konti. Maayos-ayos na din kasi akong manamit kasi may maayos na rin akong trabaho. Hindi man ako katalinuhan nung nag-aaral, sinipagan ko naman ang bongga. Nakakatulong talaga ang pagsisipag at determinasyon sa pag-asenso. Hindi naman ako nagmamayabang o nagmamataas. Ang gusto ko lang pong sabihin, sa kabila ng lahat ng hirap at sakit, darating din ang araw na matutunaw ang mga sugat ng nakaraan. Darating din ang panahon na makakalaya ka sa pangungutya ng iba. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sana po kahit kaunti, nakapagbigay ako ng pag-asa sa mga katulad kong minsang nakaramdam ng pag-iisa. Sana din po ay magsilbing paalala sa ating lahat na maging mabait sa kapwa. Be kind. Mapagbiro ang tadhana, hindi laging nasa taas. Ang sabi nga, yung mapagmataas minsan ibinababa. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Pat. Pat, job well done. Yan lang ang masasabi ko sa'yo dahil makikita mo talaga nag-iba yung buhay mo. Oo, correct. Na ito po yung isa na naman sa pagpapatunay na ano man ang sitwasyon mo, magbabago po yan. Yun yung yun yung dun mo marirealize. Kung minsan iniisip na parang walang nagbago sa buhay mo. Pero pag bumalik ka sa nakaraan, makita mo yung mga kasabayan mo na, hala, ang swerte ko pala. Oo. Kasi pero iniisip ko parang, wala. Ito na yon, hanggang dito na lang ako, malas na ako, ganyan. Doon mo makikita na blessed ka pa. Ako, lagi kong iniisip pag tuwing pumunta ako sa church mission,
syempre ang daming problema na pero pag pumunta mo doon, makita mo yung buhay ng tao, Na mas yung mahihiya mahirap. ka. Mahihiya ka sa sarili mo, na reklamo ka ng reklamo, samantalang ito, di ba? Lumalaban. Ganun Masirap. Parang, parang Masirap. ganun ang nangyari kay Pat, na nakita niya kung gaano siya ka-bless nung nakita niya yung sitwasyon ng mga Kaklase kaklase niya niya. dati, especially yung mga nambuli sa kanya. Correct. Yung mga maganda yung buhay dati. Nagbabago talaga, kaya nga 'di ba isang paalala ni Pat na maging mabait. Oho. Kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa ating lahat, na yung tao palang inaapi-api mo noon, binubuli-buli mo noon, ay magiging CEO ng kumpanya kung saan ka mag-a-apply ngayon. Correct. 'Di ba? And hindi po 'to nangyayari sa pelikula lang o sa teleserye o sa K-drama, ha. Tama. Nangyayari po siya sa tunay na buhay. Alam mo na nakakalungkot isipin na may mga ganyang eksena ng kakulangan kapag ka ikaw ay nag-aaral. Pero wag mag-alala, sa sipag, determinasyon at tamang pagdarasal at hindi pagtigil, dire-diretso lang, 'di ba? May gantimpala din namang naghihintay sa huli. Alam mo, nung pinapakinggan ko yung kwento ni Pat, biglang pumasok sa isip ko, parang kwento ni Nicole Yala. Bakit? Hindi, I mean, di ba? Patpati na maraming pimples. Well, correct. Diba? It's correct. So, di ba, parang ganun yung kwento na nag-transform after a very long time, Oo di ba? nga. Kasi tayo mga underdogs tayo, yung True. yung parang runner. Oo, Yeah. correct. Laging utusan, Oo. laging basta. Kaya nga parang feeling ko nga minsan, Jegs, kapag halimbawa nagpo-post ako ng yung arti-artihan kong mga reels na mga rampa-rampahan ko, iniisip ko pa rin paminsan kung ano kayo iniisip ng mga kaklase ko noon na hindi nila naisip-isip na ever magiging magiging balahura ng radyo o ganyan. So kasi nga nagbabago po ang lahat eh. Wala naman sa akin ng ape, wala naman. In fact, yung mga klase ko talagang tinulungan nila ako ng bongga. Pero alam mong kulang. Kulang ka na nga sa ganda, kulang ka pa sa pera. Kaya sabi ko talaga sa sarili ko, hindi pwede maging kulang sa diskarte. Ayan, Kulang ka na oo. nga sa ganda, kulang ka pa sa pera, tas kulang ka pa sa... At saka hindi rin pwede maging kulang sa bait. Kasi kulang ka na nga sa ilang mga bagay, hindi ka pa magiging mabait. Grabe naman. Ayan, ako talaga tuwing makakauwi ako ng probinsya, hinahanap ko yung mga taong parang yung dinikitan ko dati para mairaos at Yes. nakakalungkot isipin na yung buhay nila ngayon parang nag-iba. Kaya Nag-change. ako naman ang nagre-reach out ko anong Tama. pwedeng ibigay, anong Correct, pwedeng correct. companionship. Ito naman, give back, give back. Yung give back, Oo. parang yung paying it back. Hindi naman po ito laging nangyayari, ha. Minsan din naman talaga kung sino din yung mga talagang sadyang mataas noon, hanggang ngayon mataas pa rin. Yun din naman ang katotohanan na di man lang siya lumagapak. Grabe naman yan. Hindi, pero ganun talaga eh. Oo. Nandun pa rin sila, may mga talaga, nasa pamilya talaga nila, nasa dugo talaga nila, ang negosyo nila ay bonggang-bongga. Nangyayari din talaga Oo. yun. Dire-diretso lang din. Pero hindi natin alam din Oo. kung ano yung laban nila. Which ako di ba nakakalungkot ko minsan na dati yung may kaklase ka, especially yung mga high school na may negosyo sila, tapos pagkita ninyo, nakita mo nagtatrabaho na lang sa isang sabihin natin dyan na parang hardware, nagtatrabaho na lang sa isang water station. Alas dati parang may negosyo to sila, tinitingala mo eh. Oh, tsaka alam mong pataas eh. Ano nangyari? Oo. Hindi naman sa yan, parang ginanti ni Lord kasi ayaw naman nating isipin Oo. na ganun. Kaya lang, may mga ganun talagang parte talaga ng learning process Ayan, yung yun decision making natin, 'di ba? So kung ano tayo ngayon, syempre kung ano yung mga naging series of decision natin. Same with Pat, 'di ba? Yan. So siya, nagdesisyon siya na na mag-aral. Oo. Ay hindi, na magsipag, na magkaroon ng goal Oho. para umasenso. Ayan. Diba? So ngayon, meron ding magandang gantimpala. Ayan. Oh, very good para sa iyo, very Pat. good, Pat. We're very happy. We're very happy. At kanina lang bago tayo nagumpisa, nag-cross sa feed ko yung isang TikTok video na isang teacher na umiiyak. Na hindi niya kinaya, na meron siyang estudyante na kaya pala panay ang absent. Nakita niya sa merkado. Nakita niya sa palengke. Na kaya pala nag-absent. Nagbebenta, nagtitinda ng isda. Parang talagang matindi yung niya, yung kalungkutan niya na may mga tao talaga na ganito yung laban. So isa lang din paalala, kaya nga 'di ba sabi ni Pat, be kind. Maging mabait po tayo. Hindi lang siguro dahil maaaring magbaliktad ang tadhana, kung hindi also because
we don't know what that other person is going through. Baka naman masyado ka masungit sa kanya, araw-araw na ginawa ng Diyos. Kasi ano ba yan? Pili naman absent, nakakainis. Ano bang ambag niyan dito? Huwag na kaya siya mag-aral. Di ba may mga pagbubuli pa ng naganap na ganyan. Ang hindi mo alam, katulad ng kwento ng teacher, di ba, na nakita niya yung kanyang estudyante na nagbebenta ng isda. So baka may mga ganong klaseng kwento. So let's be extra kind because we don't know yung battle that each one is facing. Correct, oo. Meron tayong kuminsan nakikita ng mga kaklase natin na akala natin ang tibay-tibay, di ba? Akala natin yung mayayabang, yung pala defense mechanism lang nila na pinapakitang malakas sila. Correct. Kasi Pero sa deep totoo inside, lang, durog sila. may ganun eh. Oo. So maging tayo, extra kind kasi again, ulitin natin, durog pala eh. Oo. Diba? Diba? Natin alam. Hindi mo talaga masasabi. Hindi halata. Oo. Hindi Akala mo, halata. ang yabang naman yan, pero matrigger lang ng konti yan. Iiyak. Oo, lusaw ka agad Oo. dyan. Oo. Meron akong kakilala ng kakilala. Lumayo na, no? Hindi na lang kakilala ko. Kakilala ng kakilala ko. Oo, Hindi- lumalalim yung network. Di, nakakalungkot siya. Nakakalungkot yung nangyari sa kanya, Jegs. Kasi hindi mo makikita sa kanya physically na may nangyayari sa kanya na hindi maganda. Kasi postura siya lagi. Tapos maayos talaga lagi yung forma. Yung pala, kaya pala siya nag-e-effort lagi na mag-ayos. Kasi ang dami niyang kino-cover up na pasa. Binubugbog siya. May ganun. Nakakalungkot, See? ano? May ganyan, pero hindi mo nakikita. Nakikita Oo. mo, nakapustura. Oo. Nakita mo, maayos yung itsura. Mhm. 'Di ba? Ang hindi mo alam, may laban siyang Oo. hindi mo ma... Sabi mo yung naka-makeup palagi. Oo, ba diba? yan? May makeup lagi. Kala mo naman lagi may pageant. 'Di ba? May Oo. ganun. Ang hindi mo alam, kaya pala siya naka-makeup lagi. Mhm. Kasi tinatakpan niya yung mga bruise. Ayan. And it happens, ha? Mhm. Ganun. So, dapat maging kind po tayo. Ngayon 2026, Oo. paalala, kung medyo masama ang ugali, ngayon Oo. 2025, ilang days na Ilibing lang. mo. Iwan mo na sa 2025 yung kasamaan ng ugali. Pasabugan mo na ng piccolo. Correct, totoo, piccolo. Piccolo ba yung malakas o Hindi, plapla? Piccolo yung maliit lang. Maliit lang. Eh, Oo. di ba plapla yung malakas? Oo, ganun. Super lolo. Oo. Yan. Ewan ko, meron pa rin ba na Judas belt. parang humina na rin din ata yung ano eh. Kasi parang hindi na rin masyadong Oo. allowed. Parang mas nauso yung fireworks. Oo, parang ganun. So dahil wala naman tayong pambili kasi mahal. Oo, nakikinood. Nakikinood na tayo. Nandun pa rin tayo sa kilala natin yung Piccolo, Super Lolo, Oo. Judas Belt, Ayan. Sawa. Panahon kasi namin yan eh. Oo. O siya, salamat na marami ha sa pagtutok sa amin. Ilang araw na lang, ilang oras na lang mga kabisyo, bagong taon na. So Yan. iwan na po natin yung masasamang Oo. ugali ng Ayan, 2025. kinakailangan nating i-analyze yung mga sarili Oo. natin. Ano ba yung itatawid natin sa 2026? Ano ba yung iiwan natin sa 2025? Tama. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!